Ito po ang isa sa mga paboritong kakanin po na ginagawa ng aking mother. Lalo na po sa tuwing araw po ng mga patay. Yan. Ito po ang isa sa mga kakanin na ginagawa ng aking yumaong ina. At sana po ay magustuhan nyo. Good morning everyone. Happy Wednesday. Ngayon po ay magluluto po tayo ng Biko. At ito po yung mga ingredients. Buko, tsaka asukal, tsaka glutinous rice. Ngayon po ang ating gagawin is pipigain po natin itong buko. Pipigain po natin yung buko, guys. Mas lagyan natin yung buko dito. Dito po siya, guys. Lagyan po natin siya ng kaunting mainit na tubig. Ito mamaya po ang yung unang gata po ay ito po yung paglagay natin mamaya sa pagluto natin ng biko. Pigain natin ng maayos para mabas po yung katas ng ating niyog. Guys, isa yung unang piga natin at ito mamaya ilagay natin sa paggawa natin ng biko. At ito po yung pangalawa, ilalagay po natin sa ating malagkit. Nahihugasan ko na po ito. Ayan. Pang ano po natin ito mamaya, guys. Isinalang na po natin. Hintayin na lang natin na maluto yung malagkit.
A few moments later. Pakulo na natin yung gata. Tayo! Sa tatay binon na naman naksin! Ay! Mau! Papakulo natin yung nilagay na natin ng asukal. Kaunti lang. Lagyan ulit natin yung asukal. Yung slime daw niya na yun. Dito piyaw sa jacket ni Papa. Sakit pa ako. Magbasa ka. Kasi makulit si Kuya. Ilagay na natin yung malagkit, guys. Ilagay na natin yung malagkit. Nandito ata! Today! Ayun ta! Ayun ta ito. Ibalayaw. Sakit. Halo, halo, din. Mama! Oh, Pilit naman, Nay! Ninang. Ano tayo papipilit na ako ni Jay Balay na lang? Mamaya na kayo pupunta ko at naading at nasakit ang ganyang paa. Ni Kuya. Masaway kasi si Kuya. Hintayin na lang natin na matuyo, guys. Ito po isa sa mga paborito kong kakanin Biko. At paborito rin po ng aking asawa. Hinahanap natin yung apoy para hindi masunog. Ano yan? Biko po. Ha? Biko na cone. Water. 2,000 years later. Luto na ang ating Biko. Po ay mag-aatang po tayo. Ito po ay tradisyon na po pag may
lulutuin po ng mga ganito naglalagay po para po ito sa mga kamag-anak nating pumanaw. Yan. Diyan natin ilagay para hindi po. Ano po yung finished product po natin, Biko. Yan. Tsaka nakikita nyo pong may luya. Nilagyan ko po ng luya, pampalasa po siya, guys. Yan. Ngayon ay tapos na po tayo magluto ng Biko, guys. At sana po ay nagustuhan nyo ang aking videos. And don't forget to like, subscribe, and share, and click the notification bell. Thank you for watching, and see you to my next videos. Bye, guys!